Hello guys, good morning. Andito tayo sa bukid guys kasi inutusan ako ng barangay captain namin na ako yung maghanap ng tao. Kasi yung daan doon sa papuntang eskwelahan, sa elementary school, medyo madamo na guys, yung delikado pag may naglalakad doon, kumukuha ng module. Baka may ahas, hindi makikita. Kaya request nila na lampasan yung yung tawag doon, yung mga damo, yung puputulin. Kaya dito sa bukid, kinuha ko yung aking mga dabis na mga dito. Yung dabis umakyat ng puno, dabis magbiyak ng niyog. Okay kayo, kaya andito sila guys. Titingnan natin sa likuran ko. Pakita ko sa inyo. Yan yung three brothers guys. Yan si Baroy. Yan si Rodel. Yan si Mayot. Mga leaders yan sila. Walang lamangan. Lahat pantay-pantay. Okay kayo. Sa lahat ng trabaho, pantay-pantay yan sila guys. Walang lamangan. Kahit sa mukha guys, pantay-pantay. Walang lamangan. Puro cute. Okay kayo. Kaya punta na kami doon guys. Sa aming pupuntahan. Guys. Let's go guys. Okay kayo. Punta na kami doon sa sa school. Para doon kami maghagmas. Yan. Andito pala yung kapitan natin guys. Binisita yung isang kagawad natin. Titingnan natin. Hey! Papunta na kami ng eskwelahan, maghagmas. Andito yung mga natin. Tatlo. Okay kayo kap. Okay kayo, nakita natin yung ama ng barangay dito sa San Roque, sa aming lugar. Okay kayo guys. Dili man kayo. Ito yung mga teacher natin guys, sumakay sa Skylab. Ha? Ganda ng daan dito guys, okay kayo. Yung pinsan ko guys, yan, naka-motor. Okay kayo. Ganda dito guys, green na green yung mga puno, damo. Saka fresh pa yung hangin dito guys. Sa aming barangay San Roque, Nabunturan, Davao de Oro. Ay, okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Ito na tayo guys. Malapit na tayo dun sa barangay namin. Yung sentro talaga ng barangay. Dito sa ibaba. Malapit lang talaga dito sa lungsod ng Nabunturan. Malapit na tayo guys. Okay. Malapit na tayo dito sa proper ng barangay namin guys. Dito makita na natin yung gym. Ito yung gym namin. Yan. Ito ang gym ng barangay San Roque. Okay kayo. Sa National Highway na ito guys. National Highway. So ang daan dito papuntang Butuan at papunta dito yung sa kanan papuntang Davao City. Kaya mag left turn na tayo guys. Malapit na tayo sa mag left turn tayo. Okay, let's left the turn.
Dito lang tayo guys. Ayan yung ano, signboard, Barangay San Roque. Dating na tayo guys, kaya baba na kami. Ito yung ano guys, lalampasan nila. Yan yung signboard ng papuntang ano, yung paaralan dito, elementary school. Sa katabi dito, yung NFA na office. Kaya itong daan na ito, ito yung request nila na ano, puputulin yung mga damo. Kaya sabi ng mga partner ko, doon daw sila mag-umpisa sa itaas. Kaya ang sugod daw. Ha? Paubos? Ha? Okay kayo. Nag-umpisa na sila guys. Diyan sa baba yung paaralan natin. Saka dito muna tayo sa taas. Dito sila nag-start maglampas. Yan. Nakita talaga natin guys na ano. Marami na talagang damo. Delikado pag may ano. Dadaan dito. Mga bata kukuha ng module. Request talaga ng mga teacher din dito guys na ano. Kailangan talagang malinis. Kaya bilang isang ano. Barangay official dito. Ano natin. Ano natin yung gusto nila para din sa kabutihan to ng ating barangay. Okay kayo. Okay kayo. Guys, babalikan ko sila mamaya. Kasi pupunta pa ako doon sa itaas, balik ako doon. Papakainin pa yung mga manok. Mga manok natin, saka baboy, saka pato. Babalikan ko sila. Dadalhan natin sila ng snacks para okay kayo, para maintain yung lakas nila. Papakainin natin ng tinapay at saka tubig, bawal yung soft drinks. Okay kayo guys. Medyo mahaba-haba pa yung ano nila guys, pero kaya nila yan. Kasi mga expert yung mga yun sa lampasan. Tinuruan ko sila eh. Okay, kaya. Balik na tayo sa bukid guys. Patandali ko na itong ano po. Yung ninja. Balik na tayo ron sa itaas. Shoutout sa lahat ng makapanood nitong ating video. DC Tuminaga, YC Tommy, sila Iwasaki, lahat ng mga makapanood nito sa video. Okay kayo. God bless ating lahat guys. Punta na ako dun sa bukid. Guys, nakabalik na tayo dito guys. Nakita na natin yung ano nila, trabaho nila guys. Yan. Malaki na yung ano nila. Oh. Yung accomplishment. Ay hindi pala ako na-accomplish. Kaya andito muna sila nagpahinga guys. Dinalhan ko sila ng snacks para ano. Dinalhan ko sila ng tinapay. Saka soft drink. Pwede pala soft drink guys. Pwede daw sabi nila. Dala din ako ng tubig. Tinapay. Okay kayo. At least babalik yung lakas nila. Mainit talaga dito guys. Pero okay lang, titiisan natin. Para sa ano, kabutihan ng ating lipunan. Okay kayo. Okay kayo yung snack namin guys. Yan.
Yan, kumakain sila guys. Ito yung ano guys, oh. Kunti lang nakakaalam nito guys. Ano to? Okay kayo. Ito yung paborito namin noon guys. Partner namin dito, ice candy. Okay kayo. Yut. Okay na yut. Okay kayo. Malamig ang simoy ng hangin. Pero mainit. Pero titiisan natin. Basta may tinapay. At saka soft drinks. At saka tubig. Kaya okay kayo. Ito yung opisina ng ano dito sa Davao de Oro. National Food Authority or NFA. Lapit lang dito sa highway guys. Dito na tayo sa highway. National Highway. Okay kayo. Dito tayo guys. Ayan yung sasakyan natin guys. Shout out DC Tuminaga. Yung sasakyan mo hiniram ko. Nandito sa highway. Okay kayo. DC Iwasaki. Shout out. Tarong ako, kaya naka-video kago. Okay kayo, yan yung ginagawa dito guys. Yan yung paglampas ng damo guys. Yan. Dito si Mayot. Marunong din ako niyan, pero sila lang muna. Kasi ayaw nila na ano. Sasalip ako sa kanila. Kaya okay kayo guys. Kaya guys, salamat sa panonood nyo guys. Hanggang dito na lang yung aking video guys. Pakita ko lang sa inyo yung anong ginagawa namin dito sa ano, sa aming barangay. Okay kayo guys. God bless sa ating lahat. Mahal ko kayo.